Magandang oras sa mga kababayan, welcome po sa ating Dulang Ilocano channel. Tayo ay magluluto ng spicy pork liver stir fry. Napakasarap po nito na pangulam. Panoorin po ang aking video mula sa umpisa hanggang sa matapos ang ating palabas. Agyaman ng kanyayo apo! Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Tayo ay magluluto ngayon ng spicy pork liver. Narito po ang ating mga sangkap sa pagluluto. Kailangan natin ng bawang, sibuyas na pula, sili, yan, tiyatad ko na po yung sili. Okay, yung siling labuyo, onion leaves, celery, at atsal o kaya bell pepper na pula at kulay green. Kailangan din natin ng cooking wine, soy sauce, mantika, Worcestershire sauce, suka. Yung sukang Ilocos ang ating gagamitin. O Uncle Tom, baka pwede naman. Okay, yun o, Uncle Tom. Paminta, laurel. Ito, gagamit tayo ng chili paste. O kaya pwede rin po yung chili oil, okay? Cornstarch, oyster sauce, magdadagdag din po tayo mamaya ng asin, at syempre ang ating atay ng baboy. Simple lamang po ito ang ating lulutuin na spicy pork liver. Okay, simulan na po natin ang paghahanda at pagluluto sa ating putahe. Ibababad lang muna po natin ang ating atay. Ilalagay na po natin ang tiyadtad na bawang sa hiniwa-hiwang atay. Bubudburan po natin ng paminta. Depende po sa gusto po ninyong karaming paminta. Pero sa akin, mas marami, mas masarap. Ilagay na po natin ang dahon ng laurel, cornstarch, mga 1 kutsara, Worcestershire sauce, soy sauce, sukang Ilocos, oyster sauce, na magpapalinamnam sa ating putahe. Ngayon, halo-haluin po natin ito. Okay, siguraduhin po natin na mababalot po ng sauce itong ating atay. Yan, halo-haluin po natin. Medyo papabilisan po natin, puputol-putulin ang video. Lalagyan po natin ng kaunting cooking wine. Para nang sa ganun ay matanggal po ang lansa at magkaroon din ng aroma ang ating atay. Okay? So, itatabi lamang po natin yan sa loob ng 15 minuto. Ngayon, papainitin po natin ang kawali at bubuhusan ng mantika. Ihulog na po natin ang bawang. Halo-haloy lamang po natin to hanggang sa mag-golden brown. Nasa low heat po tayo, mga kababayan. Ang sili. Yan, siling labuyo. Pwede rin po yung tinatawag na Taiwan chili. Sibuyas na pula. Pwede rin po kayong gumamit ng sibuyas na puti. Yan, mas maganda po yung pula para mas kaaya-aya pong tignan. Ngayon, ihulog na po natin ang bell pepper. Ito pong pula at kulay berde. Halos magkapareho din po yung lasa niyan, ano? Pero magpapatingkad po yan sa kulay ng ating nilulutong putahe. Halo-haloy lamang po natin to para nang sa ganun ay balanse po ang pagkakaluto. Ilagay na po natin, pagsabayin, ang celery at ang onion leaves. Nasa high heat po tayo, mga kababayan. Ngayon, lagyan po natin ng kaunting cooking wine para magkaroon po ng kakaibang aroma ang ating putahe. Okay, halo-haloy lamang po natin ito. Okay, so bahagya lamang po natin lulutuin sapagkat mas masarap po ang ating spicy pork liver stir fry kapag ang ating pong mga gulay ay medyo hilaw-hilaw pa, kumbaga. Okay, bahagyang luto. Yun, ang tamang termino, ano. Okay, nilagyan po natin ng kaunting paminta. Halo-halo lamang po natin to para nang sa ganun ay kumalat po ang ating paminta at dumikit sa bawat hiwa ng ating mga rekado. Okay, itatabi lamang po natin to, mga kababayan, para hindi po ma-overcook ang ating mga sahog. Okay, simple lamang po ito at sabi ko po kanina, kayang-kaya nyo po itong gawin sa inyong mga tahanan. Matapos nating ahunin, painitin muli po ang kawali
At sisimulan na po natin ang pagluluto sa ating atay. Lalagyan lamang po natin ng mantika. Okay, bubuhos na po natin. Nasa high heat po tayo mga kababayan. Siguraduhin po nating mainit na mainit po yung kawali at ang mantika. Parang sa ganun ay hindi po dumikit ang ating atay sa kawali. Yan, halu-haluin lamang po natin to. Madaling lutuin lamang po itong atay. Okay, so nasa high heat po tayo ha. Ang gusto ko po sa ating atay yung pong malambot. Kaya kapag ito po ay pinatagal po ninyo sa kawali, sa pagluluto ay titigas po yan. Ay hulog na po natin ito pong ating mga sangkap at hahalu-haluin na po natin ito. Okay, so nasa high heat po tayo. Ayan, haluin po nating mabuti nang sa ganun ay sa bawat atay kumakapit po ang lasa ng ating mga rekado. Napakasarap, napakabango ng ating niluluto. Okay, tapos na po ang ating pagluluto sa ating spicy pork liver stir fry. Wow! Lalantakan na po natin ang ating spicy pork liver stir fry. Napakaganda po ng pagkakaayos. Kita po natin ang bawat rekado sa ating niluto. Napakabango at amoy pa lang talagang nakakatakam na itong ating niluto. Tikman na po natin ang ating niluto. Nahin natin itong atay. Ito. Cheers. Okay, lasang-lasa po natin itong ating spicy pork liver fry. Napakasarap po. At syempre, sa ating pong panlasa, yung pong kombinasyon po ng anghang, lasa po ng pork, meaty-meaty, at yung pong ating pampalasa talagang nag-aagaw po sa ating bibig. Napakasarap. Pwede po ninyo itong gawin sa inyong tahanan. Simple lamang po ito at alam pong kayang-kaya po ninyo. Bago po tayo magpatuloy sa pagkain po sa ating niluto ngayon, inanyayahan ko po kayong patuloy na mag-subscribe, i-share ang ating mga video sa Dulang Ilocano Channel. Maraming salamat po, mga antayon! Yan. Sarap, nag-imas na to eh. Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.